Welcome to our channel! Ay na. Ano kainin natin, Nak? Yung bangus, tsaka fish, tsaka Bangus tsaka fish. at tsaka talong. Ayan tayo, guys. Talong. Bali, pipino. Kainin natin pipino. Papaya, tapos Saka pakwan. Tara na, kain Ayan, na meron tayo, guys. tayong okra Pati at talong, kanin. guys. Meron din tayong sausawan na bagoong. Oo. Tsaka ito, bigay ng kapitbahay natin, guys. Pagi. Yeah. Pinunon. Tsaka meron tayong sabaw ng paksiw. Tara, guys. Kain tayo, guys. Kainan na. Kain na. Kain na na. Yung pengi pizza. Hmm? Isda raw. Ito yung leftover natin kahapon na bangus na paksiw. Prinito ni Daddy. Yes. Hindi po kayo nag-thank you kay Daddy nyo. Luto. Thank you. Thank you po. Pa. Meron ba Thank itong you po? po. Kain na po. So guys, yung kinunot, guys. Tignan natin, guys. But, Sarap, guys. guys, yung akala ko, tapos yung kinakain ko, yung pala baboy. Guys, okra sausaw natin sa bagoong. Ba't may ganito? Yung, ano yan, yung white bone. So guys, okra. Guys, May kumakatok sa bintana. So, pumasok. Diyan ka muna. kaya, Try Ganun natin kasi ako yung luto ko na liempo, guys. Lutong. Lutong ng balat. Sarap. Tatlo ka pa. Thank you nga pala sa kumari ko nagbigay ng ano. Kinunot. Lagi ako may ano. May bigay galing sa kapitbahay. Thank you. at pero ko Ano kaya guys, ano guys? Feeling pag sinusot yung suot. Try natin. At guys, thank you dyan sa mga Alat. nanonood Sarap siya, guys. sa Parang ganun din amin. yung Tsaka parang thank you sausaw din sa sa tuyo. mga Salita yun siya. pinsan ko na pumupunta sila dito lagi tapos may liga sila sa akin. Thank you din. Talong. May bagoong. guys, pipino. Tsaka thank you din sa mga nagsusubscribe sa amin. Una ka. Sarap. Sobrang tagal ng lockdown, nabasag lahat ng baso namin na babasagin. Ito na lang natira, kapihan. Yes. Hindi pa ako nakakalabas kaya hindi pa ako nakakabili. Ilang buwan kang hindi nakakalabas? 4 months? Wala nang nag-lockdown. Ang last kong labas is kung kinuha natin yung computer sa office. Yun na yun. March? March 14 nagsimula ang lockdown eh. Mga March 17, yun yung last na labas ko. Kumuha kami ng computer sa office. Nakakalabas naman siya dito sa pinto. Until now. Guys, alam niyo ba, kung isang araw, kaya si mama hindi nagpakita kasi hiyang-hiya siya. Ngayon. Cellphone kasi Ay. sa... Ang bibig mo po. Eh kasi,
favorite niya mag-Mobile Legend eh. Huwag mo naman ako binubuong na. Yan po guys. Pero ngayon, hindi na siya nahiya. Diba? Ito nga si Mami, Yung aming ano, maganda. Yes. Yung bangus na kahapon na paksiw, pinito ni Daddy. Tara. Masim-asim. Tapos guys, yung pinilito ni Daddy baboy na sasarapan lang ako doon. Baboy lang kinakain mo? Yes. Ano nga yung gulay eh. Puro prutas din. Wow! Parang lahat ng ano nasa iyo. Lahat ng balat. Oo. Binibigay niya sa akin yung puro laman. Yung balat sa kanya. Tapos ito. Paano si Mami na? Paano naman ako? Kanin ka pa, Ate Kate. Kanin ka pa. Busog ka dito, ah. Mama. Sabi ko, sorry, solo ko yung sausawan. Sabi ko dati. May sariling sausawan ko yung sa amin. Yung sausawan namin, bagong isda. No? Bigla kang ubusin mo. Paborito ko to. Pipino na ano. Ba? Yung mura lang, hindi yung malalaking buto. Masarap kasi. Yung baka pa. Naku, matatapon na siya na. Ano ba? Lugwa. Inom ang tubig. Tubo mo na. Wala pong bagoong mil, anak. Sarap. Sarap ito. Uy. Yung na-miss ko, yung pinunot na pagi. Bigay ng kapitbahay ko. Masarap. Masarap talaga yung magluto si Ate Janice. Lagi nagbibigay yan dito ng ulam. Yung kaibigan ni Mami ang sarap lang dito sabi niya. Di ba masarap yung luto ni Tita Janice? Gusto mo try na? Kaso lang nga, Wait. Gusto mo i-try? kaso lang ang pangit ng ngipin. Wait, ba't yun? Wait, kapag yung masarap na ang try mo lang, nak. Masarap po. Ito yung fish na parang lumilipad sa ilalim, yung ano, yung triangle, yung gumagano, no? Yung triangle, yung gumagano, no? Yung pagi, yung stingray. Ito yun, no? Try mo. Try mo lang. Tikman mo lang. Ha? Pilitan ka lang. Ikaw, Kurt. Try mo to, nak. Masarap to, nak. Sarap yung Kurt. Try mo lang. No. Kita mo kay Tita Parang, Janice, oh. parang ano siya, Mami, parang, Tatry daw ni Kurt yung luto ni Ate Janice, oh. Mami, Kumaring Janice. Mami, parang ano siya, fish. Sarap? Fish naman talaga yan, nak. Oh. Di ba yung Sabi ni King, mapahingi pera. Edi, kumuha ka doon sa wallet ko. Yes! Mawala
meron ditong pera ha. Ako na yun. Ay, di, walang pera. Wala akong bibigay sa'yo. Tapos, pero hindi ko kayang lumitaw. Ika'y masasaktan dahil harap ko'y walang... TikTok pa mo. Wala. Yan ang nakikita nila sa mga TikTok nila. Alam ko hindi Ay? na. Alam ko. Yeah, no, masaya naman kita. Hindi na mamahal. Sayang, sinimot ko. Ah. Uy, maglaw. Ay, yung malambot ka lang. Ako na. Tulos ba? Tulos ba? Ha? Crispy? Ano ba yan? Ayaw ko. Ano ang dado? Eh? Dado? Hiningi mo yung kanina kay Sa. Ba't di mo inubos? Hindi ka na umat ko kanina. Crispy guys. Ang hapong bangus? Ano ba yung sakit ko? Sarap ngayon, no? Please. Mm. Oo nga pala po. Sabi niya, yung isang yung kumakain sila. Hindi naman si Miko. Yung kumakain sila, may. Oh. Oo nga pala ma. Mantika, anak. Yung isa kong ka-classmate, gusto niya maging abogado. Yung isa ko namang classmate, gusto niya maging ano ngayon? Ha? Doktor. Tapos, yung isa ko namang kaklase, gusto niya maging pulis para maging abogado. Pulis pa lagi abogado? Tapos, sabi naman ng mama ni Kim, wow! Pero siya naman, ayun. Tapos sabi naman ng ni Kim, wow! Eh, ikaw, anong gusto pala? Ako, gusto ko maging abogado. Kapwa. Ay, kapwa. Sabi. Mali naman yung kwento mo eh. Hindi ko napanood si King pero alam ko yung kwento na yan. Yung isa kong classmate, gusto ko maging abogado para makatulong sa kapwa. Yung isa naman, gusto niya maging doktor kasi gusto niya makatulong sa kapwa. Para akong tanga. Tapos, yung isa naman, gusto niya maging polis para makatulong sa kapwa. Wait, buwan yung kayong ano, may langaw dun sa... Tapos, tinanong siya ng nanay niya, eh ikaw, anong gusto mo maging paglaki mo? Ako, gusto ko maging kapwa. Tapos sabi, what? What's up? Mama, sing. Umiyak, tapos nauntog pa sa sahig. Ang sakit nun. Guys, sarap talaga pagka habang kumakain madaming kwento, no? Kaya Tsaka itong bunso ko, guys, bakla kwento ko eh. ang sarap din pagka ganitong buhay. Makasama na mga pamilya, tapos makasama na din mga pamilya habang may COVID pa. Kasi galing silang Tagaytay, nabutan sila ng lockdown doon. 3 months, 2 months? Sa 3 months. 3 months. Naku, favorite mo mata? Mata! Oh, favorite mo to ah. Hindi ko lang pipira. Mga kalagad lahat ng binibigay mo sa kanya, tinatanggihan niya. Naubos ko na Lahat ng binibigay mo sa kanya, tinatanggihan niya. Naubos ko na kanin dito. Dati tagisa sila ng mata eh. Sa isda, kahit anong isda. Gusto nila tagisa sila ng mata. Para pampalinaw ng mata. Naku, pampalinaw ng mata to oh. Ay, pansin na si Hindi Kate. ko na yung favorite. Si Ate Kate na lang oh. Hindi pa si Ate Kate.
Napunta ka lang ng Tagaytay, hindi mo na favorite. Ang dami mo nang hindi gusto na hindi ko alam. Yan ang favorite mo yun. Taba. Mahirap din kaya, kami lang dalawa dito, boring. Tsaka miss na miss ko na to yung dalawa eh. Bakit ganito? Ano naman yun? Ano, palaging malungkot? Sino? Sino palaging malungkot? Kayo? Kami? Ano po? Opo. Ho! Shoo! Shoo! Ikaw, Ate Kate. Namiss niyo ba kami nung nasa malayo kayo? Opo. Tapos po, mami, minsan po kapag natutulog po kami ng apoy, tapos gabi lagi ako naiyak. Bakit naman? Kasi po, di kaya katabi pag natutulog. Oy. Tapos pagka natutulog po ako kapag gabi, Belly! nakikita ko po tapos si Prince kasama po natin. Tapos ko po kayo. So, tapos, Okay lang naman, gusto niyo naman lagi nagbabakasyon sa Tagaytay ah. gusto ko kasama kayo eh. Kaya nyo na, hindi na mauulit yun. At kung ganyan mauulit. Masalita si Ate Kate, oh. Mami, doon sa sa Tagaytay, yung mga kalaro ni Iboy nakikisali na sa mga swimming pool doon kina Iboy. Kasi binabasa ni Imboy. Kasi gusto ni Iboy makasali. Oo nga, nabuhat nga ako ng video call kayo, ang dami yung bata doon eh. Tapos Eh di ba nga bawal kasi pandemic, tapos naliligo kayo na may kasama. Tapos si Rika. Crush ni Imboy. Ikaw, sinong crush mo? Sophia! Ikaw, Kate, sinong crush mo? Wala. Wala. Si Prince Andre. Ano niya ka-classmate? Hindi. Opo, Nay. Hindi. Huwag kayo mag-crush-crush muna, bata pa kayo. Sabi mo nga, mag-iisip na ako kami ni Prince Andre. Noy. Hindi po. Opo, Hindi Nay. po. Ay, mami, may naalala pala ko. Ato, si Sophia, binibigyan niya ng bulaklak kapag may nahuhulog ng mga Oh bulaklak. my God. Hindi naman, Nay. Ano? Buto. Ay, Yun lang. Taba. Wala. Wala. Ba yan na? Sa amin na lang ni Mami. Ito yung mo. Sa'yo buling ulit. Kay mami yung malaki. Sige na po, ako nang pabahala niyan. Bye-bye! Kami nahuli na lang ni Mami. Bye-bye! Tapos na po ako. Tapos ka na? Yung malamig. Okay, sir. Kami na lang naiwan. Ni. Po. Anak, mamantika yung kamay mo na. Oo. Ay. Mamantika, oh. Ay. Hindi ko sabihin. Sorry po. Hindi ko makagat kita. Sabi sa'yo, matigas yan eh. Tigas ulo mo eh. Guys! Si mami at saka si Guys, si mami at saka si Kate lang nauli, kaya sila ang panandal maraming kinakain. Kapag marami kayong kinakain, lulusog kayo, kaya hindi kayo maawa ng mga sakit. Tama yan. Pero dapat kumakain din ng gulay. Hindi mo kayo kumain ng gulay, kami lang daddy mo eh. Nag-okra ko. O, yung ate ko nag-okra. Ikaw, Kurt. Wala. Nagulol. Po. Ito po. Nagululay po. Tapos, niligay ni tita. Hindi man gulay yun, fish yun eh. Ito. O, di ba guys? Oo. Sila yung mas lalong tataba para yung... Nak, mag-fruits ka na para ano. Sayang may ano. Ganito lang ako. Araw lang ko tayo. Yan lang yung fruits. May sumisilip. Huh? Yes? What do you need? What do you need?
Mas may silip eh. Bakit mo rin yung pusa? Oh. Mama. Daddy, ang lakas po ni Jiwa, siya lang mismo. Boss, ang kinunod. Thank you. Mami, Daddy. Thank you sa kinunot. Daddy, si Jiwa po, pinapabukas ni Mami yung ganyan po kay Tito Dexter. Tapos bigla, si Jiwa daw ang nagbukas. Si Jiwa nagbukas. Tapos lang lakas. Pag-isap. Mm. Dungis ni Kurt, mamang Tito. Dilabas sila nagtira, patagagan. Uy, nagkukot-kot na lang ako ng ano, yung mga tira-tira nila, oh. Sinisimot ko sayang, eh. Hindi po ako kumain ng gabi. Hindi po ako nag-dinner. Nag-almusal lang ako ng lugaw. So, mamaya siguro guys, yung prutas mamaya ano, bigat talaga eh, no? Sobrang bigat, no? So guys, mamaya pagka lalabas na ako dito, lalabas ako. Hindi na ako makalabas. Kasi Tapos hindi na ako makakalabas kasi mataba na ako mamaya dati. na kayo. Mamaya na. Indang sa... Galing nga. Wala na. Yung balat ng liempo ko, nasa kanya na rin. Inubos niya na din. Pati yung kay Ate Kik. Ah. Thank you. Oh, yun lang. Excuse me. Putok eh. Di tulungan mo dito. Tapos ano yun? Kumain mo na kayo patagod sa ako. Ang tawag ni Mami at ni Daddy kay Kurt pinsan, baboy kasi baboy siya. Kasi nga di mo mataba. Bago ko naman dati kay... Hindi ba pwedeng malusog lang? Ano, Kurt? No, Ikaw malusog ganun lang. lang, ganun. Tinan mo itsura mo. Ganun din ang ganun. Sino? Ayun, oh, bata eh. Tinan mo yung iglong niya, oh. Guys, sa sobrang katakawan niya, kalat na kalat na yung mantika nung, ano, nung baboy. Pero okay lang yun guys. Tingnan mo naman, di ba? Ganadong kumain. Sausaw. Kung mahirap pakainin ng mga anak niyo, ang sikreto, mukbang. Ito kasi mga to, madami sila kumain, pero sobrang tagal, inaabot ng 2 oras. At tingnan mo, ang bilis. Pabot ko rin. Tapos, umuulit pa, umihingi pa ng ano, pagkain. Dati pahirapan. Excuse me. Eh. Oh! Ano yun? Gusto Gusto ko ka naman, Kurt? Wala na, pangit na. Iyo. Ba yan? Kadiri ka naman? Ginawa mo. Hindi ko na kaya. Hindi ko na kaya yung magtubig. Ba't ka masayag tubig? Ubusin ko sa kuwi. Hindi yan nakakatuwa, Kurt, ha? Ano, kaya mo pag-ubusin yan? Busog na busog ka na. Close na natin.
Close na namin yung vlog, guys. So guys, Kaya ako. Hi guys, Close up dito mo na lang guys. Close up po namin yung vlog. yes. Para makapag-ayos na kami habang sila kumakain yan. Opo. Kasi matutulog Tsaka, na ako. guys. May shift pa mamaya. Tsaka guys, hindi na matutulog kasi bukas talaga, itutuloy talaga naman. Mali. Tapos na nga eh. Kayo na lang natira dyan, nagpahapak na lang naman na kayo. Mahilig talaga sila magpapak ng baboy. Baboy lang. Pero sa gulay naman, napapakain naman sila. Pero hindi ganun pa. So guys, bukas Sarap nilang ulit! Bye! Bye-bye! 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 Thank you guys. Buyers! Buyers! Okay. Bye! Buyers!